So guys, ayan na ang Olio with fried salmon. Super duper yummy siya guys. Ayan. Spaghetti. Spaghetti with fried salmon. Promise, ang sarap-sarap niya guys. Try niyo siya. Hindi kayo magsisisi. Masarap siya. Yummy. Hi guys! Welcome back to my channel. In today's cooking vlog is magluluto na naman ako ng Aglio Olio. Paborito ko siya guys. Kasi sarap-sarap niya. At saka garlic lover kasi ako eh. Di ba nakagawa na ako ng prawn? Olio with prawns. And Olio with pork chops. And this time, fried salmon fish. Yummy, guys! So, pakita ko sa inyo kung paano paggawa. Ganun din naman, iba lang ang ilalagay natin. Pero, guys, ang sarap niya, promise. Super dali lang siya. Tsaka, it's not that expensive dish. Ayan, sige na, pakita ko sa inyo. So, ayan, guys, kailangan natin ng salmon at garlic. Malalaki ang garlic ko, kaya marami na yan pag dinikdik ko na siya. Spaghetti at salt and pepper.
So guys, ito na siya, oh. Tikman natin, guys. Takam. Init pa. Ang sarap, guys. Yummy! Ang sarap. Ako nagugutom tuloy ako. Ang sarap. Gawa kayo nito, promise, sisihan kayo. So that's it, everyone. Thank you for watching again and again and again and again. So, thank you for watching, guys. Keep safe, everyone. See you in my next video. Bye, everyone. Mwah, hugs to all.